Projection is ang pag-exercise or pag-display ng physical attributes natin. So kung meron kang emotion na gusto ipakita, kung meron kang reaction na gusto ipakita, or idea na gustong i-express, projection is basically the display of all of those. Importante na matutunan ng mga bata, especially if they're acting or if they are performing, regardless of what performance they're doing, it's important that they master and learn how to project. Being able to master projection can give them more confidence, and it gives them more credibility. Pag ang tao hindi magaling mag-project, kahit na anong talent niya, hindi siya ma-appreciate ng tao. Kasi if you don't know how to properly project yourself, ibig sabihin, hindi mo na master yung craft mo. Excuse me po. Ay! Bakit mo inahawakan yung hita ko? Sorry po, sorry. Sorry po. Ano bang number ko? Bista kaharap po kayo. Buka kayo. Sorry po, sorry po. Anak, bumangat ka na dyan. Magsayang ka na, pang-agahan. Tinatamad pa ako. Anak! Narinig mo ba ako? Yan. Presko. Yan. Zul! Paamoy nga. Pero, parang sira na yata. Tikman ko nga muna. Hoy, akin yan ah! Bakit